Good morning! Kakagising lang namin. Breakfast lang kami sa McDonald's. Hindi pa nga kami naliligo. First time ni Noah sasakay sa car seat later. Alamang iiyak to dahil hindi naman siya nagka-car seat sa Philippines. Pero kasi dito kailangan eh. Hi, babe! Hi, Naxi! Kamong anak mo. Akin na yung car seat. Nako! Iiyak na! Set up lang ni Peng yung car seat. Yan, magkatabi sila dyan sa likod. Yan yung freeway dito. Oh, walang ka-traffic. Tapos tapat lang nung apartment nila, mall. Yan, yung sinaksanay dito. Ayan na din. The moment of truth. Hala! You're gonna cry or not? Ayan na, nagwawala na. There's a playground! Who wants to go swimming? Oh, school bus. Nakso, look, school bus again. Oh, there's Jared. Bakit na school bus nila dito? Oh, school bus. You see Jared's school bus? Oh, and Noxie! Hello! Hi! How do you say hi? Hi guys! Welcome back to my channel! Ang Walgreens. 8 a.m. Sa McDonald's. Teka. Where are we, Nax? Okay. Oh, Nakso. Who wants this? Punta lang kami sa Walgreens. Parang Mercury drug. Pero yung sa Walgreens, mas madaming pati makeup. Okay, pati yung, kaya drugstore makeup. Daming makeup dyan. Lahat ng... Namiss ko to. From L'Oreal. Number 7. Maybelline. Namiss ko to. Oh my gosh. Maybelline. Anak, milk ng anak. Yan. Tignan mo yung drugstore nila dito. Sobrang laki. May Revlon. Kasi yung mga nail polish. Mascara. Sadali lang ito kasi sale eh. 50% off yung isa. Ito, tig-isa tayo. Okay kaya to. Ang dami naka-sale. 2 for $3. Yung mga baby food. Oh my gosh. Rin ako ng diaper. Baka ito na lang kunin ko. Kanina, pagdating namin sa bahay, after ng Walgreens, nakatulog kami from 12:30 PM hanggang magpo-4 na. Wala jet lag talaga, grabe. Antok na. Pero pinilit ko na lang gumising. Kaya nga kanina pa nagtotopak yung dalawa kasi gusto pa nila matulog. Ginising ko na sila. Tapos, ngayon pupunta lang kami dun sa lolo ko. Pati sa lola ko. Magde-drive-thru lang ulit kami ng McDonald's. Kasi si Nax, diba, ang kinakain lang talaga niya nuggets and hotdog. Ang dami nilang dito. Sweet and sour coffee. and barbecue. Yes. Ang dami. Sa Philippines walang ganyan eh. Yung crafted McCafe. No! Tingnan nyo dito, yung mga menu ng pagkain kahit McDonald's, may nakalagay na calories. Pag nagda-diet ka, matatrack mo yung calories. Makikita mo yun, meron dun sa shake, 600 to 630 calories. French vanilla. Little baby. Happy birthday. 1, 2, 3, go. Peekaboo. Up, down, up, down, up. Hi, Nako! Hi, Nako. Hi, Nako. One, two, three.
Sunod-sunod sila eh. Si Jackson, tapos si Cairo. Si Cairo. Christina. Welcome home. Kauwi lang namin. Naka-invade kami sa kwarto ni Jeremy. Dito kami natulog, pati kagabi. Pero wala naman plano. Baka lang pumunta kaming Target para bumili ng mga ng mga iba pang kailangan. Tapos, what else? Target dito, sobrang favorite store ko yun. Para siyang SM ng States. May clothes siya, nandun na rin yung mga makeup, lahat ng makeup nandun na. Tapos may parang grocery na rin siya. Tapos ang gaganda ng tinda nila. Gustong-gusto ko sa Target. Yun ang favorite store ko dito sa States. Say good morning! We're gonna buy lunch outside. Mga naka-pajamas. Hey! Nag-iiyakan na yung mga bata. Nag-iiyakan na. Diyan na yung Popeyes. Yan. Pagka Tuesday kasi, dito sa Popeyes, 2 chicken for, 2.29 na. Akala ko dati 99 cents, babe. No? Nagmahal na, no? Ngayon, 2 pieces ng chicken, 2.29. Ang daming chicken, punong-puno ng manok. Kain na tayo. Mabuti mabilis lang kami. Lapit lang kasi yun eh. Sa akin ba itong plate na to, babe? Let's go now. Hi! Ano oras na ngayon? 8 PM na. Nakatulog ulit kami. Jet lag pa din kami. From mga 1 PM hanggang kaya nasa CVS kami. Parang Mercury. Bibili lang si mami ng gamot. Birthday ng lola ko ngayon. Kaya dun lang kami magdi-dinner. Sing! Go, Nana! Go! Go! Say hi! What's your name? Bilis! Oh, what's your name? Kasi na yung birthday girl. Yan, palabas na. Oo, kakanta mo Go na call Mama Lydia. Ilan taon na siya, Tita Yoy? 83. 83. Oh, we're gonna sing na. Okay. Ready? Babe. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama Lydia, to you. Happy birthday, Max. Sing happy birthday. Happy birthday! Ang layo. Blow. Again, 1, 2, 3, go. Go. Go, closer. Hey, Mama Lydia. Dumaan kaming Jack in the Box kasi bumili ng nuggets para sa mga bata. Tapos bumili ako nito, dami ko na nga nakain. Yung jalapeno, sa loob niya may jalapeno tas cheese. Super sarap, tas may ranch sauce. Super sarap. May cheese. Pati jalapeno, maanghang siya. Super sarap. Good night! Good night! Bilis, come here. Let's say good night to them, huh? Come here. Good night, guys. Hey, good night, guys. Welcome back to my channel. Say good night. Good night na. Again, thank you so much for watching. I'll see you on my next one. Bye. God bless.